Maaga pa lang gising na si Sammy. Nakasukbit pa sa balikat ng lumang tuwalya sabay kinamot ang ulo habang naglalakad papunta sa likod ng bahay. Ang mga alagang manok ay maingay na rin. "Toby!" Sigaw niya mula sa kusina habang pinapainit ng kape. "Gising na! Ang dami nating gagawin ngayon sa bukid ha!" Mula sa kwarto, sumagot ang paos pero malambing na boses ng kanyang asawa. 5 minutes, baby. 5 minutes lang talaga, promise. Napailing si Sammy sabay ngiti. 5 minutes mo parang 5 hours, no? Narinig niyang mahina pero pili yung tawa ni Toby mula sa loob. Ilang saglit pa, lumabas na ito. Nakaputing sando, faded na shorts at may bandana sa ulo. Amoy sabon pa pero halatang antok pa rin. Good morning, my sunshine. Sabi ni Toby sabay halik sa kanyang noo. Good morning, my headache. Sige na, umupo ka na dyan. Niluto ko yung paborito mong tinapa. Umupo si Toby sa kahoy na mesa habang pinagmamasdan ng asawa. Simple lang si Sammy. Nakadaster lang, ang buhok ay nakapusod at may konting pawis sa noo. Pero sa paningin ni Toby, walang masagradong tanawin kesa rito. Alam mo, mahal, kung ganito lagi ang buhay natin, ayoko nang bumalik sa syudad. Sabi niya habang umuusok ang kape sa tasa. Nako, buti naman. Mas gusto ko yung ganito, no? Maaga tayong nagigising, may tanim tayo, may mga alaga, tapos tahimik lang. Hindi tulad sa Maynila, puro ingay, puro problema. Tsaka dito, ikaw lang ang ingay na gusto kong marinig. Ang corny mo! Sige na nga, dadagdagan kita ng kanin. Habang kumakain sila, naririnig ang mga huni ng ibon. Puro tawanan lang, walang problema. Pagkatapos nating mag-breakfast, punta tayo sa bukid ah. Tulungan mo ako magtanim ng mga bagong punla. Tsaka yung bagong kalabaw natin, si Tano, kailangan mo na ring sanayin. Oo nga pala, no? Pero baka magtampo yung kambing mo kapag di ko na pinansin. Yung kambing ko? Ikaw kaya yung mas close sa kanya. Lagi mo ang kinakausapin kapag lasing ka eh. Kasi mas attentive siya kaysa sa'yo minsan. Ganon. Aba, sige. Doon ka matulog sa kulungan ng kambing mamaya. Okay lang. Basta ikaw yung maghahati ng kumot ah. Pagkatapos silang kumain, lumabas sila sa bakuran. Maliwanag ng araw at kumikisap ang mga dahon ng palis sa dulo ng kanilang taniman. Huminga si Sammy ng malalim. Pakiramdam niya ay buong mundo niya. Si Toby, ang lupang tinatamnan nila at ang payapang buhay sa baryo. Ganda, no? Sabi niya sabay hawak sa kamay ni Toby. Wala nang hihigit pa sa gantong tanawin. Meron pa. Ikaw. Ay nako, kung di ka lang gwapo, nasampal na kita sa kakornihan mo. Naglakad silang dalawa papunta sa bukid. Habang nagbubungkal ng lupa si Toby, si Sammy naman ay nag-aayos ng mga binhi. Pawisan sila pareho, pero halatang sanay na sa ganon. Sa bawat galaw, may tawanan, may simpleng halik kapag hindi inaasahan. Huy, huwag kang tumitig ng ganyan. Natatakot ako eh. Bakit naman? Baka ma-fall ulit ako sa'yo. Di okay lang. Araw-araw din ako mahulog sa'yo, no? Tumigal si Sammy sandali. Pinunasan ang pawis niya gamit ang kamay ni Toby. Toby, ang swerte ko sa'yo. Ako ang maswerte. Kasi katanong nakaraan ko, tinanggap mo ako ng buo. Ano bang nakaraan mo ha? Na-late ka lang minsan magbayad ng upa sa boarding house? Iya. Sagot ni Toby, pero hindi na muling nagsalita pa. Saglit na tumahimik ang paligid. Tanging huni ng mga ibon lang ang naririnig. Huy, bakit bigla ka natahimik dyan? Wala. Napaisip lang. Alam mo, minsan naisip ko, gusto ko mabuhay ng ganito habang buhay. Yung walang gulo, walang away, walang delikado. Di gawin natin. Simple lang naman yung gusto natin, di ba? Basta magkasama tayo, sapat na yon. Tumango si Toby.
Pero sa loob niya, nagigilty siya. Hindi niya sinabi kay Sammy ang totoo na may mga taong matagal niya nang tinalikuran pero baka muling magpakita. Pero pinili niyang itago yun. Ayaw niyang masira ang araw ni Sammy. Nung hapon, naupo sila sa lilim ng puno ng mangga. May dalang malamig na tubig si Sammy at sumandal kay Toby. Pagod ka na? Hindi. Basta katabi kita. Grabe ka. Kung sa galing mo ang bola ay kasing dami ng palay natin, iumama na tayo. Hindi ko naman kailangang yumaman eh. Basta yung may ganito tayo araw-araw sapat na. Tahimik silang pareho habang pinagmamasta ng taniman. Sammy, kung sakali bang may mangyaring hindi maganda, huwag kang matakot ha. Ha? Ano yun? Wala. Nag-iisip lang ako ng worst case scenario. Alam mo na, minsan kasi unpredictable ang buhay. Eh kung may mangyari man, haharapin natin yon. Together, di ba? Tumango si Toby sabay halik sa kaning kamay. Together. Hating gabi, tahimik ang buong baryo. Habang mahimbing nang natutulog si Sammy sa kanilang maliit na bahay, nakaupo naman si Francis si Toby. May hawak na tasa ng kape at matamang nakatingin sa dilim. May liwanag ng buwang tumatama sa kanyang muka at sa kamay niyang bahagyang nanginginig habang pinipis silang tasa. Nang marinig niyang tahol ng aso mula sa kalsada, alam niya na, hindi basta bisitang dumating. Ilang sandali pa, may humintong itim na sasakyan sa tapat ng kanilang bakuran. Bumukas ang pinto at bumungad ang isang lalaking nakaitim na leather jacket. May suot na shades kahit gabi. Kuya? Mahinang sabi ni Toby nang lumapit ito. Toby, hindi ko akalaing makikita pa kita rito. Sa gantong lugar. Anong ginagawa mo rito? Ngumiti si Tonyo. Namiss lang kita, bunso. At saka, may kailangan tayong pag-usapan. Urgent. Wala na akong gustong pag-usapan tungkol sa nakaraan. Tapos na yun, Tonyo. Hindi pa tapos, Toby. Lumapit si Tonyo hanggang halos magkalapit na sila. Alam kong alam mo kung bakit ako andito. Pinababalikan nila. Napakuyom ang kamao ni Toby. Hindi. Hindi na ako babalik. Masaya na ako rito. Si Sammy, siya ng buhay ko ngayon. Sammy? Tumaas ang kilay ni Tonyo sabay ngiti. So yung babaeng yun ang dahilan kung bakit tinatalikuran mo tayo? Hindi tayo, Tonyo. Kayo. Wala na ako dyan. I'm done with all the killings, the drugs, the blood money. Ayoko na ng buhay na ganun. Hindi ganun kadali yan, bunso. Hindi ka basta-bastang makakaalis sa pamilya. Pamilya? Kung pamilya talaga yun, bakit ako halos mamatay noon? Ha? Kahit ayaw ko, pinipilit ako ni Daddy na pumunuan ng mafia. Bakit ha? Ginawa mo yun dahil kailangan. Dahil ikaw ang pinakamagaling sa atin. You were the best, Toby. The silent blade na kahit isang bala lang, hindi magmamarka. You were born for that world. I was forced into that world. Pero hindi na ako yung taong yun. Hindi na ako si Silent Blade. I'm just Toby now. Isang simpleng magsasaka. Husband. Ordinaryo. At mas gusto ko yun kaysa sa lahat ng pera kapangyarihang binigay sa atin. Umiling si Tonyo na tila ba hindi makapaniwala. You're wasting your talent. Doon sa babaeng yun? Sa lupa? Sa mga hayop? Sa kanya ko lang naranasan kung paano mabuhay ng totoo. Hindi mo yun maiintindihan eh. Kasi hindi mo pa nasusubukang magmahal ng ganito. Napangisi si Tonyo at bahagyang umiling. Love. Yan din ang pumapatay sa mga tulad natin eh. Hindi. Love ang dahilan kung bakit ako nabubuhay pa. Tahimik si Tonyo sandali. Tumalikod siya. Tinitingnan ang malawak na bukid na tinutubuan ng palis sa dilim. Kaya mo bang iwan to kapag oras na? Hindi ko kailanman iiwan si Sammy. Huwag mong sabihin yan. Dahil baka isang araw, mapilitan kang pumili. Tumaas ang kilay ni Toby. Anong ibig mong sabihin? May mga taong hindi masayang umalis ka. Pinag-uusapan ka nila.
Hindi mo ba napapansin? May mga nagmamasid sa paligid ng baryo nyo? Anong pinagsasabi mong nagmamasid? I warned you before, Bunso. You can just walk away from that kind of life. Hindi ganun kasimple yun. Once you're in for life. Huminga ng malalim si Toby. Halos mapuno ng galit ang kaning dibdib. Kung may mga sa lumapit sa aming dalaw ni Sammy, hindi ako mananahimik. Ayan ang Tobing kilala ko. Ibang Toby na ako ngayon, Tonyo. Yung Tobing marunong magmahal, marunong magpatawad. Well, kung babalik ka, buhay ni Sammy kapalit ang pagtanggi mo. Huwag mong idadamay si Sammy. Hindi ko siya idadamay kung babalik ka. Hindi akong kalaban mo rito, Toby. Akong nagtatanggol sa'yo. Pero kung ayaw mong makinig, baka hindi ko na sila mapigilan. Lumapit si Toby at hinawakan ng kwelyo ng damit ng kaning kapatid. Kapag may nangyaring masama sa kanya, Tonyo, kahit kapatid kita, ako mismong tatapos sa lahat. Oh, kalma, Bunso. Sinabi ko lang mag-ingat ka. Hindi mo alam kung sinong totoo sa paligid mo. Dahan-dahan nang binitawan si Tonyo at huminga ng malalim. Umalis ka na. Huwag ka nang bumalik. Pero hindi ko kayang pabayaan kang mapahamak, Toby. Mas pipiliin kong mamatay kasama si Sammy kaysa mabuhay muli sa mundong hindi ko naman gusto. Ang tigas talaga ng ulo mo. Pero kung yan ang gusto mo, bahala ka. Tumaliko dito at nagsindi ng sigarilyo. Pero ito lang masasabi ko. Hindi mo kayang takasan ang nakaraan mo, Toby. Kapag sinubukan mong kalimutan kung sino ka, baka yung mahal mong magbayad ng preso. Magkikita pa tayong muli. At sana, buhay pa kayong dalaw ni Sammy pagdating ng araw na yun. At nang tuluyang umalis ang sasakyan, nanatiling nakatayo si Toby sa dilim. Dating isang mafia leader si Toby, pero iniwanan niyang mundong to dahil mas pinili niya ang tahimik na buhay mula nang makilala niya si Sammy. Hindi niya naman ginustong maging leader, pero yun ang rule sa kanilang pamilya. Nasaksihan ni Toby ang madilim na ginagawa ng mga mafia, pero iba ang kanyang leadership. Mafia na mamabait ang nais niya, kaya naman maraming kaawa at nagbabantay kay Toby. At isang rason kaya iniwanan niya ng mafia. Pumasok siya sa bahay ng dahan-dahan at huminto sa tapat ng kama kung saan mahimbing pa rin natutulog si Sammy. Nilapitan niya ito, hinaplos ang buhok at marahang hinalikan sa noo. Hindi ko hahayang may mangyaring masama sa'yo. Kahit ano pang mangyari, kahit bumalik man ang impyerno sa buhay ko. Humigpit ang hawak niya sa kamay ni Sammy habang sa labas, may dalawang pares ng matang nakamasid sa dilim. Tahimik at naghihintay ng utos. Kinabukasan, sa gitna ng taniman, makikita si Toby. Nakahubad ang pang-itaas, pawis, at seryosong nagsisaka gamit ang asarol. Si Sammy naman nakasombrero, nakapamewang at may hawak na bote ng tubig. At si Bricks, ang matalik ng kaibigang maingay at hindi mapigilan ng sarili. Bes, oh my God, grabe. Grabe talaga. Pwede ko bang sabihing mainit ng panahon, pero mas hot yung asawa mo? Napasinghap si Sammy sabay irap. Bricks, pwede ba? Huwag kang bastos. Nagsisaka yung tao. Ano naman ngayon? Diyos ko, girl. Yan o. Yan yung simpleng lalaki. Pawisan, may masos na kumikintab sa araw. Tapos ikaw yung lady na may hawak ng tubig. Paano ba yan? Nakaka-in-love. Hindi mo naman kailangan describe yung ganon. Asawa ko yan, no? Exactly. Asawa mo. Lucky ka talaga, Beshi. Kung may Toby ako, baka araw-araw kong himatayin sa kakatingin, no? Napatingin si Toby mula sa gitna ng bukid. Napangiti nang makita silang dalawa na nagtatawanan. Anong pinagchichismisan yung dalawa dyan? Sigaw niya. Wala. Wala raw. Pero ako meron. Pag-ibig. Bricks. Wika ni Sammy sabay hampas sa braso ng kaibigan gamit ang tuwalya. Aray!
Bakit ba, girl? Sinasabi ko lang na gwapo talaga ang paring Toby mo, no? Parang Greek god na nahulog sa lupa para magbungkal ng palay. Ang unfair naman, no? Alam mo, ang ingay-ingay mo talaga. Naririnig ka nun, no? Tumingin muli si Toby. Ngumisi habang pinupunasan ng pawis sa noo gamit ang laylayan ng kanyang pantalon. Oh, ayan na naman siya. Diyos ko, Bes, tingnan mo yan. Kapag nagpunas siya ng pawis gamit yung pantalon niya, ang sarap niya lalo. Bricks, baka nga marinig ka na niya. Eh ano naman, at least alam niyang may nag-a-admire sa kanya, no? Naglakad si Toby papalapit, bit-bit ng asarol habang tinitingnan silang dalawa. Oh, Bricks, anong ginagawa mo rito? Akala ko ayaw mo sa bukid. Eh kasi naman, Toby, sinamahan ko lang si Bes ko, no? Gusto kong makita kung paano ako magtrabaho sa ilalim ng araw. Alam mo na, para ma-inspire din ako. Ma-inspire? Sa pagsasaka? Hindi! Sa katawan mo! Halos malaglag ang bote ng tubig ni Sammy sa narinig. Tawa naman ang tao si Toby, halatang natutuwa sa pagiging prangka ni Bricks. Ikaw talaga, walang preno. Buti na lang may asawa na ako. Exactly! Kung single ka pa, abay, magdadala na ako ng application letter as boyfriend candidate, no? Tumaas ang kilay ni Sammy pero nahangiti. Bricks, gusto bang itulak kita sa pilapil? Naku, wag Bes. Masisira tong outfit ko, no? Pero, seriously girl, bagay talaga kayo, no? Alam mo nung una akala ko hindi mo carry ang life dito sa probinsya. Pero look at you now, Mrs. Former. Ngumiti si Sammy sabay tingin kay Toby na abala ng muli sa pagtanim. Kailan mo ba ako hindi nakitang hindi carry? Dati pa akong probinsyana, no? Kaya kong magtanim, mag-alaga, at magluto ng 3 ulam sa isang kaldero. Nagtawanan sila na parang wala ng bukas. Pero habang nagtatawanan sila, napansin ni Tobing may itim na sasakyan na dumaan sa kasada. Hindi kalayuan sa taniman. Hindi niya pinansin, pero sa loob-loob niya may kumislot na kaba. Hoy, Toby, bakit ka natahimik? Wala love. Napagod lang siguro. Tara, pahinga muna tayo. Pwede bang sumama? Promise hindi ako storbo. Bricks, ikaw ang definition ng storbo. Uy, compliment yan para sa akin, ha? Sige na nga, doon ako sa bahay ni Aling Baby kukuha ng chismis. Pero best, promise, kapag bumili ka ng kape mamaya ha, tawagin niyo ako. Gusto ko ng pandesal. Umalis si Bricks habang magkahawak kamay namang naglakad, sinasami Toby pa uwi. Toby, sabi ni Sammy habang tinatapik ang kamay ng asawa. Ang saya talaga kapag andito si Bricks, no? Oo naman, masaya. Pero mas gusto ko kapag tayong dalawa lang eh. Bakit naman? Eh kasi kapag may ibang tao, hindi ko masyadong masabi kung gaano kita kamahal. Bulong niya sabay kindat. Napangiwi si Sammy, pero namula rin ang pisngi. Nako, kung maririnig ka ni Bricks, baka himatayin yon. Hayaan mo siya. Ako, sa ilong naman nakalaan tong puso kong marumi sa putik eh. Nagtawanan silang dalawa, naglalakad sa gitna ng palayan. Sa bawat hakbang, parang mas lalong tumitibay ang pagmamahalan nila. Isang simpleng buhay na puno ng saya't asaran. Pero sa di kalayuan, mula sa lilim ng punong nara, may 2 lalaking nakamasid, nakaitim, tahimik at nakatingin kay Toby. Lumipas pang mga araw at masaya ang buhay mag-asawa ng dalawa. Ganoon pa rin si Toby kay Sammy. Malambing, maalaga at mas lalong mapagmahal. Pero sa tuwing mag-isa si Toby, ay hindi niya maiwasang kabahan dahil sa panganib na nagbabanta sa kanilang buhay. Pero kahit ganoon, pilit pa rin si Tobing magpanggap na okay ang lahat. Sa ilalim ng malaking puno ng mangga, nakaupo si Sammy, hawak ang basket ng mga kamatis habang pinagmamasdan si Toby na nagbubungkal ng lupa. Tingnan mo nga naman tong asawa ko, oh. Pawis na pawis pero gwapo pa rin. Grabe naman to.
Napansin ni Tobing pinagmamasdan siya ng kanyang asawa, kaya sumigaw ito. Oy, Mrs. Farmer! Bakit parang gusto mong kainin ako ng tingin dyan, ha? Excuse me? I was just admiring how hardworking you look. Ang pogi pa rin kahit puro putik ko. Lumapit si Toby, dalang araro. Sabay punas ng pawis niya gamit ang likod ng kamay. So, pogi pala ako kapag madungis? Yup, mas pogi kapag pawisan. Aba, parang gusto ko tuloy magpapawis kapag ganun lagi, ah. Loko ka talaga. Ikaw yung tipo ng lalaki na kahit simpleng magsasaka lang, may dating pa rin. Alam mo yon? Yung tipong parang may tinatagong sikreto. Sikreto? Aba, parang interesting yan, ah. Anong klaseng sikreto naman? Ewan ko. Yung vibe mo kasi parang dati kang action star o mafia boss na nagbago ng buhay. Ha? Mafia boss? Grabe ka namang trip asawa ko. Eh, totoo eh. Bagay sa'yo yung mga black suit, dark sunglasses, tapos may hawak ang baril. Pero ngayon, ayan, ararot kalabaw ang hawak mo. So, gusto mo palang mafia ako, Hoy, hindi ko sinabing gusto kita sa ganun, no? Sinasabi ko lang na bagay sa'yo yung look. Ah, so inaamin mong may look ako. Sabi ni Toby sabay dahan-dahang lumapit hanggang halos magkadikit na sila. Ibig sabihin, may dating ako? Sus, confident ha? Sige na nga, may dating ka na. Happy? Very. Especially kasi ikaw nagsabi. Tumikhim si Sam at umiwas ng tingin. Grabe ka, Toby. Sa init ba naman ng araw na to, nilalandi mo pa ako? Hindi kita nilalandi, mahal. I'm just appreciating my beautiful wife. Ang corny mo. Kung may nakakarinig sa atin ngayon, baka isipin nilang bagong kasal pa tayong dalawa. Eh ano namang paki natin sa iisipin nila? Gusto kong maramdaman mong parang teenager pa rin tayo. At ilang taon na tayong kasal. Napangiti si Sammy. Sweet mo talaga minsan, pero minsan din sobrang kulit mo eh. Biglang hinila ni Toby ang kamay ng asawa at pinaupo ito sa kandungan niya. O ayan, dito ka muna. Rest ka, love. Toby, baka may makakita. Wala namang tao dito, ah. Sila lang, oh. Yung mga palay. Tsaka, sanay na yan. Natawa si Sammy pero hindi na rin nakatiis. Napayakap siya sa leeg ng kanyang asawa. Grabe ka talaga. Ikaw nang pinakabalanding magsasaka. Kumpara sa'yo lang naman, okay lang maging balandi, no? Bulong ni Toby habang dahan-dahang hinihimas ang likod ni Sammy. Tumigas saglit si Sammy at tinitingan ang mukha ni Toby. You know what, Toby? I like this life. Simple, tahimik, peaceful. No drama, no chaos. Ako rin. Kung pwede lang sana, ganito lang palagi. Bakit? May problema ba? Wala naman. Gusto ko lang masiguradong safe ka lagi. Safe? Of course I am. My best husband ako eh. Sabi ni Sammy sabay pinisil sa kamay ni Toby. You take care of everything. Kahit minsan stubborn ka. Sana nga, mahal. Sana nga palaging ganito. Whatever it is, Toby, I trust you. You've always taken care of me. Alam kong kahit anong mangyari, you'll protect me. Always. That's my promise, Sammy. Biglang kumapit muli si Sammy sa braso niya habang nakangisi. Siya, enough with the drama. Baka maiyak pa ako eh. Gusto ko nilang maglambing. Maglambing? Dito? Sa gitna ng bukid? Bakit? Ayaw mo? Ayos ka rin, ah. Ako niyang nilalandi mo ngayon. Eh bakit? Ikaw lang bang may karapatang mangakit? Fair game lang to, no? Grabe ka talaga. Pero sige, kung gusto mong maglambing. Natawa si Sammy, tinutulak siya, pero halatang hindi naman seryoso. Toby, baka may kalabaw na sumilip.
Eh di hayaan mong magselos yung kalabaw. Bulong ni Toby bago dahan-dahang hinalikan si Sammy sa labi. Pagkatapos ng halik, natahimik sila saglit. Pareho silang nakangiti. Alam mo, Toby, kung ganito lang palagi ang buhay, wala na akong hihingin pa. Ganito lang talagang gusto ko, Sam. Ikaw lang at itong bukid. Wala nang iba. Pangako? Pangako. Sagot niya, sabay halik muli sa noo ni Sammy. Kinabukasan, magandang umagang sumalubong kina Toby at Sammy ng araw na yon. The sky was clear, the air is fresh, and the sound of roosters filled the early dawn. Sammy was humming a song while preparing breakfast. Sinangag, itlog at tuyo. Toby! Sigaw niya mula sa kusina. Gising na! Kakain na tayo! 5 minutes, mahal. 5 minutes your face! Kung hindi ka pa babangon, kakainin ko tong paborito mo. Narinig niyang tumawa si Toby mula sa loob. Ilang sandali pa, lumabas ito na bagong ligo at nakaputing sando, hawak ang tuwalya sa lieg. Lumapit si Toby at hanilikan si Sammy sa pisngi. Good morning, Mrs. Good morning din, mister. Kumain ka na bago magtrabaho. Always. Sabi ni Toby sabay kuha ng pinggan. Habang kumakain sila, nagkukwentuhan sila tungkol sa tanim, sa mga kapitbahay at sa simpleng buhay nila. Everything felt so normal. Too normal. Pagkatapos kumain, pumunta si Sammy sa bayan para bumili ng mga rekado. Babalik ako agad, love. Mga 30 minutes lang. Okay. Mag-ingat ka. Text mo ako pag andun ka na. Tumango si Sammy at ngumiti bago umalis sa kanyang tricycle. Sa pagdaan ng oras, nagpatuloy si Toby sa pagtatrabaho sa bukid. Nag-araro, nagpakain ng hayop, nag-ayos ng patubig. Pero nang sumapit ang halos isang oras, napatingin siya sa orasan. 1 hour and 30 minutes. Bakit ang tagal ni Sammy? Bulong niya. Tinawagan niya ito pero no answer. Tumawag muli si Toby but couldn't be reached. Kinabahan siya. Ramdam niyang malamig na hangin na biglang humaplos sa kaning batok. Kinuha niya agad ang motor at tinungo ang daan papuntang bayan. Habang nagmamaneho, hindi mapakali ang kanyang dibdib. At nang makarating sa palengke, tinanong niyang mga tindera. Aling Rosa, nakita mo po ba si Sammy? Nako, oo kanina lang. Bumili ng bawang at sibuyas dito. Tapos may 2 lalaking lumapit sa kanya. Nagtanong kung taga rito daw siya. Akala ko nga makakilala niya lang eh. 2 lalaki? Anong itsura nila? Teka lang alalahanin ko lang. Medyo malalaking katawan. Nakaitim na jacket. May mga tattoo sa lieg. Sa narinig ay para siyang nabingi. Ramdam niyang bigat ng pag-ikot ng mundo. May tattoo sa lieg. Alam niya kung sino. Hindi na siya nagpaalam pa. Tumakbo siya pabalik sa motor. Halos mabaling manibela sa lakas ng magkakahawak niya. Ang puso niya ay kumakabog. Pagdating sa bahay, nagkalat ng mga gamit ni Sammy sa bakuran ng basket nito. Ang cellphone ay durog sa lupa. Oh, damn it! Sigaw ni Toby. Hinawakan niyang basket ni Sammy. Nanginginig ang mga kamay. They found me. And now, they took her. Kinagabihan, tahimik ang paligid pero hindi matahimik si Toby. Nakaupo siya sa veranda ng bahay, hawak ang baril na matagal niya nang tinago sa ilalim ng kama. Ang baril na akala niya ay hindi niya kailangang gamitin muli. Tangina, ginulo nilang muli ang buhay ko. Nang biglang bumukas ang gate, si Tonyo ang naroon. Toby, nabalitaan ko. Alam mo bang sila yung Tonyo? They've been asking about you for weeks. Sinabi kong wala ka na sa mafia. Pero alam mo naman yun, hindi sila tumitigil hanggat hindi nakakaganti. Napatayo si Toby habang hawak pa rin ang baril. So ngayon, si Sammy ginagamit nila para tawagin akong pabalik? Exactly. Alam nilang hindi mo kayang pabayaan siya. Putang ina nila!
Akala ko tapos na to. Akala ko tapos na ako sa ganyang buhay. Tulad ng sinabi ko sa'yo, hindi mo basta-basta matatakasan ng mafia, kapatid. Once you're in for life. You should have known that. Ang gusto ko lang, Tonyo, tahimik na buhay. Si Sammy wala siyang kinalaman sa lahat ng to. Then you know what you have to do. Napatingin si Toby sa baril sa kanyang kamay. Babalikan ko sila. Kukunin ko si Sammy. Hindi yun ganun kadali. Malalakas pa rin sila. They've got men, weapons, and eyes everywhere. Kung papasok ka dyang mag-isa, baka hindi ka na makabalik. I don't care. Kung may isang taong tatapos sa kanila, ako yun. Hindi ko hahayaang masaktan si Sammy. Hinawakan siya ni Tonyo sa balikat. Toby, you're angry. I get it. Pero wag mong kakalimutan. Hindi mo yan laban mag-isa. Kung kailangan mo ng tulong, andito ako. Pero kung papasok ka muli, wala nang atrasan yan. Basta maibalik ko lang si Sammy. Kahit saan pa ako makarating. Then, let's get her back. Naghanda si Toby. Kahit ayaw niyang bumalik sa pagiging mafia leader niya at gamitin ang kanyang koneksyon, gagawin niya ang lahat para kay Sammy. Naggulat pang ilang mga kasamahan ni Toby sa pagbabalik niya. Muli nilang nakita ang Tobing malamig, walang emosyon at higit sa lahat nakakatakot. Matapos magplano ni Toby kasama ang mga kasamahan, hindi na siya nag-aksay ng oras at sinagawa na nila ang plano. Hold on, Sammy. I'm coming for you. Madilim ang warehouse na pinasukan ni Toby. Suot niya ang lumang leather jacket na ilang taon niyang tinago. Sa loob ng jacket, nakasuksok ang baril. Hindi na siyang magsasakang nagbubungkal ng lupa ngayon. He looked colder, darker, parang isang halimaw na muling nabuhay. Sa kabilang dulo ng warehouse, nakatali si Sammy. Nakapikit, nanginginig. Sa tabi niya, nakatayo ang lalaking may pekles sa pisngi. Si Ramon, ang dating kasama ni Toby sa mafia at ang isa sa mga pinakamatinding karibal niya noon. Nang marinig ni Samming pagbukas ng pinto, napalingon siya. Nang makita niya si Tobing pumasok, parang may sandaling kaginhawaan sa dibdib niya, pero agad din yung napalitan ng takot. Toby! Toby, help me! Naglakad si Toby papunta sa gitna ng warehouse. Ang mga tao ni Ramon ay nagtaas agad ng baril, pero tinaas ni Ramon ang kamay. Let him come. Hindi naman siya maglalakas loob pumasok dito kung wala siyang plano. Ramon, bitawan mo na si Sammy. So the farmer still remembers how to command. Akala ko ba tahimik ang buhay na gusto mo, Toby? Hindi ako pumunta rito para makipag-usap sa'yo. Bitawan mo siya bago pa mawalan ako ng pasensya sa'yo. Pasensya? You? The man who betrayed all of us? You lose that right the moment you left the mafia. Toby, what is he saying? Betrayed? Ano tong sinasabi niya? Hindi sumagot si Toby. Nakatingin lamang siya kay Ramon. Sinabi ko na, hindi mawawalang dugo ng mafia sa'yo. Akala mo ba makakatakas ka? Akala mo yung buhay sa bukid, makakapagpakahimik sa multo ng nakaraan? Tama na yun, Ramon. Ang gusto ko lang, makuha ang asawa ko. Hindi ko na kayo babalikan pa. Too late. She's part of this now. At doon na napuno si Toby. Mabilis siyang bumunot ng baril at itinuto kay Ramon. Huwag mong idamay si Sammy sa laban nating dalawa. And now you're angry. Pero alam mo ba, Toby? Ironic, no? I kidnapped her not just to hurt you, but because once upon a time, I loved her too. Biglang nanlamig ang paligid. Napatigil si Toby habang si Sammy na may natigilan. Nanlalaki ang mga mata. Ngumisi si Ramon, lumapit kay Sammy at hinawakan ang baba nito. Hi, Sammy. You don't remember me, do you? Ramon. You used to work in the cafe I always visited back in Manila. You were so kind. So beautiful. Nanlaki ang mga mata ni Sammy.
Ikaw? Ikaw yung lalaking laging nag-iiwan ng bulaklak sa mesa ko noon? Mhm. At ikaw yung babaeng minahal ko kahit hindi mo ko kailanman tiningnan. Kasi sa araw na sinubukan kong magpakilala, he came. Tumingin siya kay Toby. Si Toby. The golden boy of the mafia. The man who took everything from me. Hindi nakapagsalita si Sammy. Ang puso niya ay kumakabog. Hindi dahil sa takot, kundi sa revelasyong yun. Toby, totoo ba to? Sammy, please. Hindi ko alam noon. Hindi ko alam na ikaw yung babae sa kwento ni Ramon. Bullshit! Sigaw ni Ramon sabay hampas ang baril sa mesa. Hindi mo alam? You stole her from me. You stole everything. And when you left the mafia, they turned to me but no one ever saw me as their leader. You ruined me, Toby. Hindi. Sinira mong sarili mo. Hindi ako. Hindi si Sammy. Lumapit si Toby ng dahan-dahan, nakatutok pa rin ang baril. Kung gusto mong akong kalabanin, gawin mo. Pero wag mong idamay ang mahal ko. Wala siyang kasalanan dito. Wala siyang kasalanan. She's the reason you left. You betrayed the family because of her. And you think I'll just let that go? Ramon, please. I didn't even know who you were. I didn't mean to hurt you. Too late, mi amor. Ngayon nararamdaman ni Toby kung paano ako nasaktan. Tumigil ka na. Ramon, kung may galing ka sa akin mo ibunton. Huwag sa kanya. Okay. Kung gusto mo siyang mabuhay, sumama ka sa akin muli. Bumalik ka sa mafia. Be who you were. Hindi na ako babalik. Oh. Ngumiti si Ramon, sabay tinutok ang baril kay Sammy. Then she dies. Stop! Sigaw ni Toby, mabilis na gumalaw at tinutok ang baril sa kanya. Pero mabilis din si Ramon. 2 puto ang umalingaw-ngaw. Napatili si Sammy. Tumigil ang lahat. Si Ramon ay nakahawak sa balikat, dumudugo, tinamaan. Si Toby na may nakatayo pa rin. Nanginginig. Bumagsak si Ramon sa sahig pero tumatawa. You still shoot like a boss, Toby. You never change. Lumapit si Toby, sinipa ang baril palayo, tapos hinawakan si Sammy tinanggal ang tali nito. Toby! Yakap ni Sammy. Shh! It's okay, love. I got you. Hindi ko hahayang may mangyaring masama sa'yo. Pero, totoo ba lahat ng yun? Totoo bang dati kang mafia? Hindi agad sumagot si Toby. Sa halip, hinawakan niya lang ang kamay ni Sammy. Oo, Sammy. I was one. Pero tinigilan ko na. Dahil ikaw lang yung dahilan kung bakit ko gusto maging mabuting tao. Hindi ko hinihingi intindihin mo ako agad. Pero maniwala ka salang mahal kita. At gagawin ko ang lahat para protektahan ka lang. Kahit pa bumalik ako sa impyernong to. Pero bigla na lamang nawala ng mali si Sammy at napasigaw sa galit si Toby nang makita ang dugo sa tagaliran nito. Ilang araw makalipas, tahimik ang buong kwarto ng ospital. Tulala pa rin si Sammy, nakatitig sa kisame na parang hindi pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyari. Sa gilid ng kama nakaupo si Toby. Hawak ang kanyang kamay, halatang puyat, maputla at pagod na pagod. Sammy, gising ka na pala. Dahan-dahan lang lumingon si Sammy na may halong kaba. Toby, totoo ba lahat yun? Na bumalik ka na sa mafia? Hindi agad sumagot si Toby. Kinuha niyang tasa ng tubig at iniabot yun kay Sammy. Pero hindi niya yun tinanggap. Sagutin mo muna ako, Toby. Hindi ko na alam kung anong paniniwalaan ko. Oo, totoo. Pero sandali lang yun, mahal. Wala akong balak bumalik talaga. Kailangan ko lang harapin si Ramon. Matagal na kami magkaaway. Dati magkasama kami sa isang grupo. Pero tumulikod ako. Galit na galit siya. Sinisisi niya ako sa pagkasira ng mafia. At nang malaman niyang may asawa na ako, lalo na nang makita ka, mas lalo siyang nagalit.
Ginawa niya yun dahil sa akin. Yes. He was obsessed with you even before he met you. Matagal niya nakikita yung pictures mo sa bahay ni Kuya Tonyo. I told him you're off limits, pero hindi siya nakinig. Kaya nung iniwan ko ang mafia, ginamit ka niya para gantihan ako. Sammy, I tried to protect you. Lahat na ginawa ko, lahat para sa kaligtasan mo. Alam kong mali na hindi ko sinabi agad. Pero hindi ko na kasi gustong bumalik sa ganun eh. I wanted to give you a normal life. Yung tahimik. Pero bakit mo tinago? Kung sana sinabi mo sa akin noon pa, hindi ako mabibigla ng ganito. Hindi ako natatakot ng ganito. Lumuhod si Toby sa tabi ng kama. Hawak-hawak ang kamay ni Sammy na halos nagmamakaawa. Kasi natakot ako. Natakot akong mawala ka. Sammy, hindi mo alam kung gaano ko pinangarap ng simpleng buhay natin. Yung gigising ako sa araw-araw, may kasabay akong kumain ng almusal. May ngiti ako. Akala ko sapat na yun para makalimutan ko lahat. Pero hindi mo nakalimutan. Nandiyan pa rin yung parte mo na tinatakasan mo. I know. And I hate that part of me. Pero nung nakita kita nakatali, umiiyak at halos mawala ng buhay. Doon ko lang na-realize kung gaano ko pala kamahal yung mundo natin ngayon. Gusto kong kalimutan ang lahat ng karahasan. Iyon ang totoo, Sammy. Gusto kong maging asawa mo lang, hindi mafia. Toby, hindi madali ito para sa akin. Andito pa rin sa isip ko yung mga nangyari. Yung takot, yung kaba, yung mga sigaw. Wala na akong bumalik doon, Sam. Never again. I burn everything. Documents, weapons, even my connection with Anya. Gusto kong magsimula ulit. Gusto kong bumalik sa bukid nating dalawa. Magbungkal ng lupa. Magtanim ng mga kamatis. Basta kasama kita. Ngumiti si Sammy sa gitna ng kanyang mga luha. Ikaw talaga. Gusto mo ulit ako makita na pausin sa bukid? Basta labas ang abs ha. At huwag kang magdadala ng baril ha. Pangako. Kalabaw na lang. Wala nang baril. Good. Bulong ni Sammy. Huminga ng malalim at dahan-dahang iniabot ang kamay niya sa pisngi ni Toby. Alam mo, kahit may tinatago ka noon iba pa rin pagkasama kita. Hindi ko nararamdamang delikado ako sa'yo. Sa halip safe ako. Kasi ikaw ang dahilan kung bakit ako nagbago. And I'll protect you. Kahit pa buong mundo ang kalaban ko. Sige nga, protect mo nga ako dito. Pwede bang pabigyan mo ako ng lugaw? Gutom na ako eh. Aba, bumabalik na yung gana mo ha. Wait lang, ako nang kukuha. Tumayo siya at sa paglabas niya ng kwarto, sandaling napahawak si Sammy sa kanyang dibdib. Ramdam niya pa rin ang kabog ng puso, halo ng takot, relief at pagmamahal. Pero sa gitna ng lahat, isa lang ang malinaw. Mahal pa rin niya si Toby, kahit anong madilim na nakaraan ang meron nito. Pagbalik ni Toby, dala niya na ang tray ng lugaw tubig. Ayan, special lugaw. Gawa ni nurse pero akong nag-abot. Habang kumakain si Sammy, pinagmamasdan lamang siya ni Toby na para bang ayaw ng alisin ang tingin. Sammy, thank you for giving me another chance. You better not waste it, Mr. Mafia turned farmer. Pangako, from now on, ikaw na lang magiging mundo ko. Tahimik silang nagkatitigan. Ilang linggo ang lumipas at naging okay na si Toby at Sammy. Masigla na ulit si Sammy at nagkukulitan na ulit silang dalawa. Makulimlim ang langit ang bumaba ang itim na SUV sa harap ng isang mataas na gate na gawa sa bakal. Tahimik lang si Sammy sa passenger seat habang si Toby ay tahimik na nagmamaneho, ang mamatay na nakatuon sa daan. Kita sa mukha ni Toby ang kaba, pero sa kabila niyon ay may bahid ng tapang. Where are we? Mahina pero halatang kinakabahang tanong ni Sammy. Sa lugar ko dati. Pero bago ka kabahan, Sam, safe dito. Gusto ko lang bakita siya kung saan ako nanggaling. Para wala nang sikreto sa pagitan nating dalawa. Toby, sigurado ka ba dito? Hindi ba delikado? Hindi lahat ng tao sa mundo ko masama. May mga taong nagbago rin.
Pagbukas ng gate, bumungad sa kanilang malawak na compound. Mga mamahaling kotse, ilang lalaking nakaitim na suit, at mga babaeng naka-earpiece na parang mga agent. May 3 lalaking agad lumapit at yumuko nang makita si Toby. Boss Toby, matagal ka naming hinihintay, sir. Agad napatingin si Sammy kay Toby. Boss? Boss ka nila? Dati, Sam. Hindi na ngayon. Pero nire-respeto pa rin nila ako. Bumaba sila ng sasakyan at agad silang inalalayan ng mga tao papasok. Sa loob ng gusali, halatang mataas ang antas ng seguridad. May mga CCTV sa bawat sulok, mga lalaki nakapwesto sa mga pintuan, at mga armas na nakasabit sa dingding. Toby, parang hindi ako makahinga dito. Parang gusto ko nilang bumalik sa bukid. I know, mahal. But I want you to see na hindi lahat ng mafia ay puro karahasan. This is the part I tried to protect you from. But you deserve to know it. Pagdating nila sa main hall, sinalubong sila ng isang grupo ng kalalakihan. Lahat sila nakasuot ng itim, pero halatang may respeto kay Toby. Boss Toby, siya na ba ang asawa mo? Yung si Miss Sammy? Kilala nila ako? Of course. Lahat sila alam kung sino ka. Lagi kitang kinukwento noon. Kahit si Tonyo, pinagkakalit sa kanila na ikaw yung dahilan kung bakit ako tumino. Isang matangkad na lalaki na mukhang bata pa ang lumapit kay Sammy at ngumiti. Ma'am Sammy, nice to finally meet you. Ako si Leo, bodyguard ni boss dati. Don't worry, wala nang balak gumawa ng masama rito. Since umalis si boss, nagbago na rin kami. Ganun ba? Salamat, Leo. Pumasok sila sa isang silid na parang kombinasyon ng opisina at safe house. May mga lumang litrato sa dingding, mga picture ni Toby kasama ang grupo. May mga barel, may ilang operasyon. Ngunit sa gitna ng mga yun, may isang frame ng litrato nilang dalawa ni Sammy. Nakangiti sa bukid. Bakit may picture natin dito? I had this brought here years ago. Para kahit nasa gitna ako ng kaguluhan, I'd remember there's something pure waiting for me. Boss, gusto niyo po bang itour namin si ma'am? Para makita niya po yung training ground natin? Sure. Pero dahan-dahan lang baka matakot to. Paglabas nila sa likod ng gusali, bumungad sa kanilang malawak ni area na puno ng mga punching bag, shooting range, at ilang sasakyan na mukhang pang-operation. May mga lalaking nag-iensayo, pero nang makita si Toby, agad silang nagtigil at nagbigay galang. Sanay ng mga yan. Pero mabait yung mga yan, mahal. Lahat yan mga dati kong kasama. Pero ngayon, legal na lahat ng operation namin. Security firm na kami. Wala nang droga. Wala nang patayan. Pure protection business. Talaga? Yeah. This is what I wanted you to see. Akala ko nung wala nang parang para maging maayos tong mundo ko Pero nung dumating ka, natuto silang maniwala na may chance magbago kahit ng tulad namin. Tahimik si Sammy saglit. Pinagmamasdan ng mga tao. May mga tumatawa, may nagbibiruan, at may ilan pang lumalapit sa kanya para magmano at magpasalamat. Let's go home? Tanong ni Toby maya-maya, marahang inilapit ng kamay sa kanya. Yeah, let's go home, Mr. Mafia Farmer. 3 taon ang lumipas. 3 taon ng pagmamahalan at pagtitiwala sa isa't isa. Unti-unting natanggap ni Sammy ang mundo ni Toby sa pagiging mafia at imbis na paalisin niya si Toby roon, hinayaan niya at sinuportahan niya ito. Napamahal na rin kasi si Sammy sa mga tauhan ni Toby. At ngayong gabi, sa kabila ng lahat, ikakasal silang muli. Sa loob ng ingranding ballroom, kumikisap ang mga chandelier na parang mga bituin sa lupa. Ang mga kasapi ng mafia, ang mga underbosses, mga boss ng iba't ibang teritoryo, at maging ang mga loyal soldiers ay naroon, nakasuot ng mga mamahaling tuksido, nakatayo ng tuwid, nakamasid sa bawat kilos ni Toby. Pero iba ngayong gabi. Hindi siyang kinatatakotang Toby, the ghost ng mafia world. Ngayong gabi, siyang lalaking magpapakasal muli sa babaeng bumago sa kanya. Habang inaayos naman si Sammy sa private dressing room, hindi mapakali ang kanyang mga kamay.
Hindi ako makapaniwala. I'm really doing this again. I'm marrying a mafia boss. Lumapit si Luna, isa sa mga babaeng pinagkakatiwala ni Toby. Miss Sammy, you look stunning. The boss will lose his mind when he sees you. He already did 3 years ago. Are you nervous, ma'am? Konti. I mean, this world still scares me sometimes. But Toby, he made me feel safe here. Kaya siguro alam kong kahit delikado, I still choose to stay. That's love, miss. The kind that makes you walk through fire without fear. Sa kabilang silid, si Toby nakatayo sa harap ng malaking salamin. Naka-black tuxedo siya. Simple pero napakaangas tingnan. Pumasok si Drake, isa sa mga trusted men niya. Boss, everyone's ready. The guests are seated. Good. Make sure the outer perimeter is secure. I don't want any chaos tonight. Yes, boss. You nervous, sir? You're asking your boss that? I mean, you've stared down deaths, bullets, and betrayals. But right now, you look more nervous than the time we faced the Navarro gang. Because this time, I have something to lose. Selmy is not just my heart. She's my peace. And peace is harder to protect than power. Lahat ay napalingon ng bumukas ang pinto. Si Sammy, sa kanyang eleganteng white gown na may mga silver embroidery, naglakad papunta sa altar habang sinasabay ng mga bulaklak na nahuhulog mula sa kisame. Pagdating ni Sammy sa altar, sabay silang nagkatinginan. Hi. Ay, you came. I always will. Napangiti si Toby at marahang hinawakan ng kamay niya ng dahan-dahan. Tahimik ang buong silid. Lahat ay nakamasid sa kanila. Habang nagsasalita ang opisyant, napatingin si Toby kay Sammy. Do you remember the first time I told you I'd leave this world for you? You did, but I couldn't let you. Because this world, your world, needed you to make it better. I thought you'd hate me for going back. I did, at first. But then I realized, maybe you weren't meant to live this life. Maybe you were meant to change it. And somehow, you did. You changed me, Sam. I'm no longer the ghosty fear. I'm the man who finally found something worth living for. Nagsimula ng kasal hanggang sa magsiuwian ng mga tao. Hindi ko aakalain na magiging ganito. That's because you made it happen. You used to hate this life. I did. But when you told me to take it back, I realized something. This world won't change if I keep running. So I took it back. But not to rule it with fear, but to lead it with sense. You're the same man I met years ago. No, that man was lost. And this one is found because of you. Pumasok si Drake at yumuko. Boss, the leaders want to make a toast. Toby stood, sabay bit-bit sa kamay ni Sammy. Tumayo sila sa gitna. To Toby and Sammy, the couple who prove that love can exist even in the underworld. Sigaw ni Drake. Nagtawanan ng lahat. Toby raised his glass. To love that survives the fire. And to the man who showed me that even monsters can love. Cheers erupted across the hall. At hindi nagtagal, ay nagdalang tao na si Sammy, kaya masaya ang lahat. Toby! Isang malakas na sigaw mula sa itaas ng hagdan ang yumanig sa buong bahay. Agad bumaling ang lahat ng mga tauhan. Mga lalaki pa namang sanay sa barilan, pero ngayon ay mukhang mas takot pa kay Sammy kaysa sa kahit sinong kalaban. Sir, the boss lady is calling for you. Again. Tawag ni Drake. Agad na lumapit kay Toby na abala sa pag-ayos ng mga papeles sa opisina. Napataas ang kilay ni Toby sabay ngiti. Again? What is it this time? Could be anything, boss. Last week, she yelled because you hid her chocolate. The week before that, it was because she said she couldn't climb stairs. Pregnancy hormones, Drake. You wouldn't understand. You're right, boss. I wouldn't want to. Pag-akyat ni Toby,
Bumungad agad sa kanya si Saming nakasuot ng maluwag na maternity dress. Nakasandal sa sofa, hawak ang isang stuffed bear at kita ng malaki niyang tiyan. Toby, saan mo ba nilagay yung pickles ko? Good morning to you too, sweetheart. Don't sweetheart me. Your child wants pickles now. Mariing sabi niya sabay turo sa kaning tiyan. Napailing si Toby, sabay lapit at halik sa kaning noo. You mean our child? And your cravings are getting worse every day, huh? That's your fault. He did this to me. Technically, we both did. And if I remember correctly, you didn't exactly complain back then. Napasinghap si Samit na mula. Toby! Yes, wife? Stop teasing me. You're so annoying. I love it. I hate you. I love you too. Maya-maya'y pumasok si Luna. Dalang isang tray ng pagkain. Good morning, bosses. Here's breakfast. Scrambled eggs, bacon, and yes, pickles. Ay, finally! Sigaw ni Sammy na halos agawin ang tray. You're my favorite, Luna. Thank you, ma'am. But please, huwag masyadong magagalit ha. Baka tumaas po ang BP ninyo. Sabihin mo sa asawa ko yan. Kasi siyang dahilan ng stress ko eh. Ako? What did I do now? Sammy pointed at him using a fork. You told Drake I can climb stairs. I'm pregnant, not dying. You're 6 months pregnant, Sammy. I just want you safe. That's all. I know. It's just... everything feels new. Scary. I'm not used to being this fragile. You're not fragile. You're carrying our legacy, our child. That makes you the strongest person I know. You always say the right things, huh? Only when it comes to you. Sagot ni Toby sabay halik sa kaning tiyan. Hey, little one. It's your dad. You're already giving your mom a hard time, huh? He or she just kicked. Seriously? Mm-hmm. You felt that? He placed his hand again on her belly, and there it was, a soft movement. His heart melted. Wow, that's unbelievable. He looked like a kid seeing magic for the first time. That's because it is magic. You and this baby, you're everything I never knew I wanted. Kinabukasan sa labas ng mansyon, nagpapatrol ang ilang tauhan ni Toby. Pero kakaibang aura ngayon. Hindi takot, hindi tensyon, peaceful. Si Sammy naka-sundress, naglalakad sa garden, hawak ang tiyan. Si Toby nasa tabi, hawak ang payong para hindi siya mainitan. Toby, do you ever miss it? What? The old life, the chaos, the missions, the power plays, the part of you that the mafia feared. No, I don't miss it. Because it wasn't leaving. It was surviving. But now I'm actually leaving. For you. For our baby. For something real. You sound so sure, huh? I am. And you know what's funny? The mafia world respects me more than now that I have you. Talaga? Yeah. They see how I protect you. How I change. They say, Bustobe found his reason. That's sweet. But I didn't change you, Toby. You choose to change. Maybe. But you were the reason I wanted to. Kinagabihan, Sammy sat on the edge of the bed, brushing her hair. Si Toby na may nakaupo sa tabi, nag-aayos ang mga baby clothes. Toby? Alika nga dito. May sasabihin ako. Ano yun? What if I'm not a good mom? What if I make mistakes? Then we'll learn together. I'll be there. Every mistake. Every sleepless night. You won't do this alone. You promise? I swear on everything I am. You sound so dramatic. Because you make me that way. Habang tahimik silang dalawa, biglang kumalaw muli ang tiyan ni Sammy. Napahawak siya at napangiti. He's active tonight.
Or she. I think it's a girl. No way. It's definitely a boy. I can feel it. Wanna bet? Mm-hmm. What are you gonna bet? You lose. If it's a girl, I'll give her your stubbornness. If it's a boy, I'll make sure he inherits your courage. And if he inherits your charm, Then the world's in trouble. Pareho silang natawa. Lumipas pang mga linggo at mas naging maingay si Toby kay Sammy na masyadong moody. Hanggang sa dumating ng araw na pinakahihintay nilang dalawa. Nang sumigaw si Sammy, agad siyang tumakbo. Halos may baba ang hawak na kape. Sammy, what's wrong? Nadatnan niyang pawis na pawis ang asawa. Nakahawak sa tiyan at halos mapunit ang bedsheet sa higpit ng kapit. Hindi ko alam kung gusto ko bang sakaling ka o yakapin ka, Toby. Masakit! Sigaw ni Sammy habang hawak ang mga kamay ni Toby. Napalunok si Toby, halos hindi alam kung anong gagawin. Okay, sweetheart. Calm down. Just breathe, okay? I'm here. I got you. Calm down? Ikaw ang dahilan kung bakit ako nasasaktan ngayon eh. Nilandi mo kasi ako. Okay. My fault. But let's focus on the baby, okay? You focus on the baby. Ako yung manganganak dito eh. Okay, you're doing great, sweetheart. Just breathe, okay? Inhale. Exhale. Mr. Toby, singit ng nurse. Maybe you should step back a little. No, he stays. Kailangan ko siyang makitang nagpapanik para may kasama ako. Natawang lahat sa kwarto kahit sa gitna ng tensyon eh. And after a few hours, si Toby ay nakahawak sa kamay ng asawa. Halos maputol ang daril niya sa higpit ng kapit ni Sammy. You can do this, baby. Just one more, okay? I swear, Toby, pagkapos nito, hindi mo na ako gagaliwan ng 1 taon. Deal. Then isang malakas na iyak. Ang unang iyak ng kanilang anak. Congratulations, it's a girl. Uwi ka ng nurse. Girl? Girl po. Healthy baby girl. My baby. Toby. Lumapit ang midwife at iniligay ang sanggol sa dibdib ni Sammy. Ang maliit na mukha nito. Oh my God, she's perfect. You did it, mahal. You did amazing. We did it. Hours later, tahimik na nakahiga si Sammy habang natutulog ang sanggol sa crib. Si Toby naman, tahimik lang din sa gilid. Pinagmamasdan silang mag-ina. Lumapit siya kay Sammy at hinalikan nito sa noo. You're incredible. Hey. How are you feeling? Parang dinaanan ako ng truck eh. Pero worth it naman. You look beautiful still. Don't even try. I just gave birth. Seryoso nga ako. You've never looked more beautiful than you do right now. With our daughter beside you. Gusto ko siyang pangalan ng Mavi. Mavi? Short for Mavia. It means strength in Turkish. Strength? Yeah. Because she's born out of everything we fought for. Our past, our pain, our love. Mavi, I love it. Ang kwento ni Toby at Sammy ay nagpapakita na ang tunay na pag-ibig ay may kakayahang baguhin ng isang tao. Si Toby na minsang nabuhay sa mundo ng karahasan at panganib bilang isang leader ng mafia ay natutong magmahal at magbago dahil kay Sammy, isang simpleng babae na nagturo sa kanya ng halaga ng kapayapaan at pamilya. Ipinapaalala ng kanilang kwento na ang pagmamahal ay hindi tungkol sa kung paano ka kaperpekto, kundi kung gaano ka handang magbago para sa taong mahal mo. Hindi madali ang daan patungo sa kapayapaan, lalo na kung galing ka sa isang madilim na nakaraan. Ngunit posible itong makamit kung may tunay na pagmamahalan at pagtitiwala. Tinuturo din sa kwento ng pamilya at pag-ibig ay higit pa sa kapangyarihan o kayamanan. At sa dulo, hindi ang posisyon ni Toby sa mafia ang nagbigay sa kanya ng tunay na kaligayahan, kundi ang simpleng buhay na kasama si Sammy at ang kanilang anak.
Wakas,